Cebuano Rider Live. Nandito kami sa Casa Verde, nagpipika kami ng pagkain at doon kami namin i-deliver sa may Mebisa, Salinas Drive Extension. Ito ang Casa Verde guys, doon kami nagpipick up ng pagkain. Itong lugar na ito guys, dito sa may Ayala Business Park, IT Park Lahog ito guys. At doon kami nagpa-parking sa aming motor. Okay. Itong building na ito ay Calix Building. Dito naman ang McDonald's, Pro-Life UK. Ang building na ito guys ay The Walk. Ayun. Wala dito.
Dito pasudlon diha. Live din na to. Oo din. Dito na kami sa Mibisa Garden guys, residence. Ayan ang logo, Mibisa Garden Residence. Yan ang Mibisa. Nandito na kami sa area kung saan kami magde-deliver ng pagkain. Galing sa Casa Verde. Yan ang building na yan, ang Mibisa Garden Residence. Okay guys, dito na lang kami magtatapos sa aking live sa Buano Rider, may YouTube channel. Marami pong salamat sa iyong panonood, and please don't forget like, subscribe it below the Buano Rider, my YouTube channel. Bye bye po sa inyo.